say? Love Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 46 minutes after 11 o'clock, and we are still right here on Love Radio's Top 10 Countdown. And I would say, mga kabisyo, welcome to Love Radio's Love Lounge. At gaya nga po, as I promised a while ago, na meron po tayong special guest sa ating Love Lounge. I never mentioned the name because kaya nga, special. So, mga kabisyo, without further ado, our Love Lounge guest ay walang iba kundi si the one and only, the OG, Kajot Pinong! Kajot, magandang umaga sa'yo, Kajot. Magandang umaga idol sa lahat mga nakikinig ng Love Radio po. Good morning. Ayan, marahil kayo po yung nagtatanong kung bakit si Kajot ang naging guest natin for our Love Lounge. Kasi marami pong mga kabisyo natin ang nakakarinig. Kagaya yung kanina, narinig po ninyo yung Let's Ball In. Di ba? Yun po yung boses ni Kajot. Now, kilalanin po natin ng mas malalim pa si Kajot. Unang-unang tanong, Kajot, bakit Kajot yung tawag sa'yo? Kasi po, unang-unang panahon pa, yung boss namin dati sa Love Radio po, nagaling ng province po, meron silang isang tinatanong na ano ibig sabihin ng sandali lang? Sabi ko, boss, yun po yung sa amin, Kajot lang ang tawag. So ibig sabihin, pag sinabi mong Kajot lang, sandali lang. Apo. Parang sandali lang. Kajot lang. Ganon. Ayun. Kaya doon na nagsimula. No, ngayon, Kajot, para at least para makilala at maintindihan nila. Paano ka na-discover na magsalita ka sa Love Radio? Kasi ang item mo talaga, ang trabaho mo dito sa Love Radio, isa kang utility messenger. Ayan, yan po mga kabisya, si Kajot po ay isang utility messenger na naging boses po ng Love Radio. Paano at sino ang kasi 'di ba pag sinabi nating radyo dati, dapat sabihin nila magaganda yung boses. So ikaw bilang kakaiba yung boses mo, paano ka napunta sa radyo? Paano naging boses ka ng Love Radio? Actually, idol, dati kasi naghanap sila ng tao na Bisaya. Yung boss namin dati. Okay. Sabi, ito pala si Mang Pinong, Bisaya pala to. Oo. Natanong sa akin. Yun nga, sabi, ano ibig sabihin ng sandali lang. Oo, Kajot lang. Sabi ko, boss, Kajot lang po tawag sa amin. Kaya yun, pinatesting po yung mag-record sa recording. Narinig na po, sabi, parang okay to So, doon na nagsimula. Opo. After niyan, ang dami mo ng records, ang dami mo ng copies na ginawa, naging kilala ka na sa Kajot lang. Ayun. Opo. So, ano pakiramdam mo during that time? Balikan natin, Kajot, during panahon na yun na malamang hindi mo ini-expect na yung boses mo, mapapakinggan mo sa radyo na gagamitin yung boses mo. Pero idol, nagulat nga ako yung time na yun na 2006 pa nagsimula yun eh. Mga nagkasakit ako, anong taon ba nagkasakit ako? Na-picture ako sa TV. Oo. Sa wish ko lang. Oo. Kasi yung iba nga, kumuha na ng kapalit mo, akala na wala ka na eh. Opo. Totoo po yun mga kabisyo ha. Totoo po yun na ang akala nila matutuluyan si Kajot Pinong. Kaya naghanap na ng reliever mo dito. Kapalit. But of course mga kabisyo, by the grace of God, dahil matapat po na tao din si Kajot, iningatan din siya ng Panginoon natin, di ba? So yun nga, Kajot, balik tayo doon sa moment na yun. Ano ba yung pumasok sa isip mo nung naririnig mo na yung sarili mo sa ere? Kasi kahit ako nung nagsimula akong maging DJ, iba pa rin pag narinig mo yung boses mo. Until now, meron pa rin din akong parang feeling na pag narinig ko yung boses ko, parang natutuwa ako.
Ano yung first time mo na ginamit yung, 'di ba, na-record ka na, pinlay na yung boses mo. Ano yung naging first time mo yung realization mo noon? Pero idol, yung paglabas ko sa TV noon, simula paglabas ko noon, yung paggaling ospital, paglabas ko ospital, tapos yun, back to work na ako sa office, nagagulat din ako siyempre pag naglalakad ko sa kalsada, may tumatawag. Kahit yung bus mismo, konduktor. Kadyot lang, gumagano'n sa akin. Nakilala ka na nila kasi nga sa TV, nilabas ka na sa TV. Opo, sa TV. So yun yung medyo na marami nang nakakilala sa'yo. Medyo kahit papaano nagkaroon ka ng naging instant celebrity ka for a while. Opo. So hindi ba naapektuhan ng buhay mo nito? Hindi naman, idol. Mas masaya nga ako lalo na nakilala ko nila. Ako si Kadyot. Ayan. Kasi po, sinasabi na dati idol ng Kadyot lang, daw, parang effects lang, hindi siya tunay na tao talaga. Ayan po, hindi po yun edited totoo po yan. Now ngayon, marami kasing nagtatanong yung sa ginawa natin. Kasi kami po ni Kadyot yung parang naging mag-partner. Collaboration po namin yung narinig po ninyo na Luzon, Visayas, and Mindanao. Tapos, paano daw ginawa yung basic may Y ba yun? Pwede mo ba makwento? Yung una kasi idol, nag-record kami ni Uncle Dagol. Oo. Naguluhan ako sa, naisip ko, may Y ba talaga yung parang wala sabi ko. So, ganun po yung kwento. Hindi po talaga siya matinong take. At nung habang ginagawa ko nakita ko, napakinggan ko yung na yun, legit po na nagtatanong si Kadyot na, may Y ba to? Kaya, ang nangyari, di ba, natin, kaya yun ang kinalabasan. So, eto, parinig natin sa kanila. Luzon, Visayas, and Mindanao. Let's ball it! Metro Manila! Handa na ba kayo? Transform. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic! May way ba? Parang wala, no? Basic! Ayun po. Isa pang tanong, Kadyot. Bakit let's ball in? Yung may mga tanong, bakit let's ball in yung binanggit mo doon? Nahirapan pa ko sa director ko Originally po mga kabisyo, ang sa script na pinapabanggit ko kay Kadyot ay let's bolt in talaga. So, yung nagawa ay lumabas at let's ball in. So, it's an honest mistake again na lumabas naman na kagandahan kaya maraming nagsasabi, may Y ba? Ayan, so maraming salamat Kadyot dahil napaunlakan mo yung munting kwentuhan natin at syempre mas lalo ka nang nakilala ng mga tagapakinig natin dito sa Love Radio kung sino ba talaga si Kadyot. Ang tanong, sino ba ang pinakamamahal ni Kadyot? Yun, nag-iisa lang po yan, nasa likuran ko. Banggitin mo yung pangalan. Si Mama Lita, nasa likuran ko po. Yan po yung nag-alaga sa akin. Yan! Ganun yan. So, yun ang pinakita. Si Mama Lita. Mama L. Pwede shortcut, Mael. Mama Lita yan. Ayan. So, maraming salamat, Kadyot. At sa lahat po ng mga kabisyo po natin, sa mga hindi po nakakaalam, si Kadyot po ay isa ding matapat na alagad ng ating Panginoong Hesukristo dahil ang religion mo, Kadyot, ay isa kang Christian din po. Ayan, isa ding Christian. Kapatid kami ni Kadyot sa pananampalataya. Kaya minsan, ang pinag-uusapan namin is about sa kabutihan ni Lord sa buhay natin. Alright, Kadyot, may mga gusto kang pasalamatan, batiin, banggitin. Ito na yung pagkakataon mo. Pasalamatan ko lang po yung bobo sa Love Radio po. Salamat po sa lahat mga staff na mga Love Radio, lahat na DJ po, lahat na staff, basta, at saka lahat ng mga nakikinig ngayon, salamat po na marami sa inyo lahat. Ayan. At saka din sa sa Star Mall, yung kayo dyan, nakikinig pala sa atin. Ayan.
O, isang ang sample na live na kadyot lang, basic. Kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Di ba? Plakado. Maraming salamat, Kadyot. Alright, mga kabisyo, ang oras natin, we got exactly 56 after 11 o'clock. At yan po si Kadyot ang ating nakasama sa ating Love Lounge. At syempre, mga kabisyo, now to continue our countdown. Ito po, bibigyan ko po kayo ng malulupit, an array of songs as our Love Radio flashback. Now, this time, this one's coming from the Westlife. Right here on Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!